Ang dami na nag-download ng free app na to. Yes, this is a free app na install mo sa cellphone mo and activate. Make sure it's always allow you. Tapos itong app na to, nag-gather ng mga data, ng location data, na ito naman yung mga binibenta niya dun sa mga advertiser na. So in return, yung mga free users na nag-download ng app, nag-install at nag-activate sa cellphone nila, mabayaran tayo ng Tapestri ng between $5 to $25 per month. Yan, by installing this app sa cellphone natin. So ito yung mga pre-users ng app na to ng Tapestri na nag-download from Los Angeles to San Diego, California. So ito yung screenshot ng apps ko. Kaya kung nandito ka sa US, di mo pa na-download yung app, I suggest, download mo na tong app na to at start earning money. So itong app na to is a free app. So libre lang siya na i-download sa cellphone mo, tapos ikaw pa yung babayaran ng app. Kaya kung nandito ka sa US, available na to sa US, and pwede mo na siyang ma-download. Pero kung wala ka naman dito sa US, soon i-release naman nila to globally. Kaya kung napapanood mo to, make sure mag-join ka na ngayon, click mo yung link sa description ng video na to, mag-create ka na ng account sa Tapestri, download mo na yung app, and start earning money dito sa free app na to. Thank you for watching. Again, my name is Reynold. Kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel. And kung may question ka about this video or about Tapestri, lagay mo na lang dyan sa comment section. Kung nagustuhan mo itong video na to, please give me a thumbs up. See you sa mga susunod na video. Bye-bye!